Welcome sa panibago kong page. Ayun, nagpa-video lang ako. Tetestingin lang natin kung buhay pa ba yung mga followers natin dito. Kasi matagal na ako hindi nakapag-upload ng video dito. At yung mga dati kong video, pinagbubura ko na. Nagpagupit pala ako, hindi dahil para pumogi ako. Nagpagupit ako kasi para may panigarilo kami lahat. Ganyan ang mga tropa. Basta may kakilala kang tropang barbero, huwag kang mahiyang magpagupit. Pwede utang. Depende na sa usapan nyo. Sabi ko nga sa kanya, pagkatapos kong gupitan, para makabawi ako, kasi walang pambayad eh. Sabi ko sa kanya, pagkatapos kong gupitan, gugupitan ko rin siya, para patas. Pero ayaw niya eh. Walang tiwala. Ano pagkikwentuhan natin? Yung tinatanong mo sa akin kanina pa, ano ba yan? Yung bakit tinawag na kwentong barbero? Bakit sa barbero? Bakit may mga ganon na bakit may mga ganon? salita? Oo. Ano kasi yan eh, napapansin ko lang, sa tingin ko lang, kaya may salitang kwentong barbero naman yan, ganon. Siguro, part of entertainment nila yan. Kasi diba, matagal nakaupo yung customer, kailangan magkwento yung barbero para bumalik sa kanya yung, para makuha niya yung loob, para bumalik din. Kaya nasabing kwentong barbero, kasi hindi lahat kasi ng kinikwento ng barbero, naniniwala yung customer. Kunwari, ako, gaya ko. Sasabihin ng barbero, gwapo mo na. Gwapo mo sa gupit na ganito. Alam mo sa sarili mong pangit ka. Di ba? Kwentong barbero na agad yun eh. Insulto pala yun. Yung iba naman naniniwala. Di pa nga tapos gupitan. Puging-pungi na yung ganito na. Parang ganon. So nga pala guys, itong naggugupit sa akin, hindi ito ordinaryong manggugupit lang. Ito si Barberong Mason ng Bicol. Yan. Search nyo, Barberong Mason ng Bicol para may idea kayo. Dapat gagawin niya sa akin yung sistemang Barberong Mason. Kaso ayoko kasi sabi ko, baka lagyan mo na naman ng skim coat yung ulo ko. Ganun. Kaya sabi ko, basic na lang. Basic na gupit lang. Astig pose, Tito Stong. Kabigilan eh. Ito palang namin. Tig-iisa kami nito pero sila hindi pa kumakain. 10 piso na po ito. Ang sarap. Alam mo pag may masakit ka sa ulo, pwede mo ipantapal sa mo. Sa noo mo para mawala yung ulo mo. Mawala yung ulo mo. Para mawala yung sakit ng ulo mo. Parang ganon. Ganon yung lasa niya. Pero kahit ano pa man sabihin ko dito, pagkain pa rin naman to. Kaso ang issue ko lang dito, mahal. Kaunti lang, 10 piso. Wala man lang karne eh, kahit daliri ng baboy, wala eh. May daliri ba baboy? Parang wala Kuko. Meron ka sa tago. Okay na yan, yung bakit Wireless pala yung gamit niyang mic. Mic. Yung razor. Pero di nyo ba alam guys, di ba ngayon nauuso na yung mga wireless ngayon? Pero di nyo ba alam na 1840 pa, may wireless na talaga. Alam mo kung ano yun? Hindi. Razor. Hindi. Gunting Plancha. Hindi uling. Oo. May wire ba yun? Wala. Di wireless yun. Ngayon alam nyo na. Pag ako yumaman, mag-i-invento ako ng wireless. May naiisip akong wireless na i-inventuhin ko. Alam mo kung ano yun? Hindi appliance pre. Alam mo ano yun? Zipline. Pwede mo siyang gamitin. Pwede mong gawin yon pare. Paano Kasi ba tumukad? pwede mong gawin yung zipline na yon. Kaya lang, isang beses mo lang pwedeng gawin. Kasi, Isang beses mo lang din mararanasan makagamit ng wireless. Yan ang kwentong barbero. ako yung nagpapagupit, pero ako pa mas marami nasasabi, Pero plancha pre, wireless lang. Okay, meron pa akong isang issue. Anong issue mo? Bakit ang konti na ng mga binibentang pagkain ngayon? Ha? Kasi, Sige na boy. yung mga malalaking pera kasi ngayon, ginagawa ng barya. Gaya ng 20, papel dati, di ba? Oo. Parang yung halaga niya, bumababa na rin. Kaya, pag-iisipin mo, magkano ba yung pansit na yan? Barya lang. Magkano nga? 20. Di ba mahal? 20. Pero barya yun. Ganun lang yun. Parang naalala ko yung sumakay ako sa jeep. Ang sabi ng driver, kasi umaga yun, di ba? Di ba kadalasan sinasabi ng mga driver,
Barya lang po sa umaga. Oo. Eh, binigay ng kakilala ko, 20. Mm-mm. Pero barya. Hindi siya nakapalag. Eh, wala rin pang sukli dun sa 20. Kaya ang labo na ng ngayon eh. Ang labo na ng panahon ngayon. Malabo rin yung kwento ko. Tumalsik pa, oh. Sayang. Tapos ito pala, may ako sa inyo. May total about jeepney naman yung pinag-uusapan natin. May tanong ako sa inyo. Sagutin nyo sa comment section. Kung sino makasagot, kung may budget ako, bibigyan natin ng Gcash. Itong tanong, itong logic. Lumabas ako. Pumara ako. Sumakay ako. Umupo ako. Sumandal ako. Ang tanong, ano yung daladala ko? Ikaw, tayo mo sagutin? Yung may idea dyan, paki-comment na lang kasi ito hindi ko sasabihin yung amount na bibigyan kong Gcash. Surprise na lang kung sino talaga makasagot. Unang kasi pag sabihin kong 500 parang mahal naman, ang laki naman. Bahala na ako pero ilan lang mabibigay ko. Tapos pipili na ako ng dalawa lang, hanggang dalawa lang tayo. Baka kasi alam ng iba eh. 100 yung makasagot, eh di nadali na. Ulitin ko yung tanong. Lumabas ako? Pumara ako? Sumakay ako? Umupo ako? Sumandal ako? Ang tanong ngayon, ano yung daladala ko? Comment down below kung alam nyo. Pwede ba ako mag-comment yan? Dahil na. Alam ko yan eh. Ay, alam mo na yan. Narinig mo na siguro sa akin yan eh. So yun na yan. Hanggang dito na lang video natin. Alright.